Servisyong lubos sa 882. Isang oras na siksik na balita, panayam at impormasyon. Narito ang broadcaster na subok na sa paghahatid serbisyo, Vic De Leon Lima. Maganda umaga ho. Huwag na ho tayo magpatumpik-tumpik. Today is a Tuesday, March 8, 2022. Ako po si Vic De Leon Lima. Ito po ang Servisyong Lubos sa 882. Lipad ka tayo ng From Russia with Love. Meron ba dyan? Ah, dahil alamin nun natin. It's 10:07 in the morning. Alamin nun natin kung ano ang kaganapan dyan sa bansang Russia. Particular na. Parang ang DFA, nag-declare na ng Alert Level 4. Meaning, ano na to? Repatriation na to. Ganun ba? From Russia. Russia with love. I fly to you. -1 pa lang. Magandang umaga. Punta tayo ng Russia. Si Binibining Wonder Maria. Ma'am Wonder, magandang umaga po sa inyo. Dito po sa Maynila. Ma'am Wonder. Oo po. Ma'am Wonder, anong oras na po ngayon dyan? It's already 5 a.m. in the morning, sir. Ay, opo. Opo. Saan po kayo sa Russia, ma'am? Sa Moscow po. Sa Moscow. Alright. Ang Moscow, gano'n ho kalayo sa border ng Ukraine? Almost 2,000 kilometers. 2,000 kilometers. Meaning, dyan po sa Moscow, hindi po niyo nararamdaman yung mga, hindi niyo naririnig yung mga putok-putok, yung mga putukan ng baril, mga kanyon. Wala pong ganun dyan. Wala po. Kalmado po ng Moscow, Russia. So, what you're trying to say, Ma'am Wonder, is that normal ang buhay sa Moscow ngayon? Opo, napaka-normal po ng mga tao dito. Okay. Now, kakamustahin ko po kayo. Ano po ang trabaho niyo riyan, ma'am? Ang trabaho ko po dito is part-timer, house cleaner. House cleaner. Alright, gano'ng katagal na kayo sa Russia? Okay. Almost 5 years na po. At iba-iba ang klase ng work dito. Meron ditong part-timer, meron ditong full-time. Stay in nanny, and stay in full-time po. Oo. Okay. Now, ang itatanong ko po sa inyo, kamusta po ang buhay sa Russia? Kamusta po ang mga Pilipino particular? Ang ating mga OFW kayo? Nakakakilos ba kayo ng malaya? Normal ba ang pamilihan dyan? Kamusta ang pera ninyo? Napapadala nyo ba sa mga kapamilya ninyo sa Maynila, sa Pilipinas? Kami na sa... As in now po, okay naman po kami on the ground. Wala naman po kaming ganun na sinasabi na gera. Malayo po kami doon. Kami naman po mga OFW dito, normal na namumuhay. Nakakapasok kami araw-araw sa aming work. At masasabi namin, ligtas kami. Pero in the first place po, nagiging awareness din po kami sa mga nangyayari sa aming paligid. About naman po dun sa pera na aming pinapadala, napakababa po ng value ng rubles ngayon. So, kami po yung unang-unang naapektuhan dahil foreigner po kami dito. Yes. So, ang mga Russia po, okay, ang mga Russian people po, okay lang kasi yung pong kanilang pang-araw-araw, hindi nila tinaan sa I mean, yung pera nilang ginagamit, dito lang po yun sa Russia. Pero ang naapektuhan po yung mga international transaction. Right. At yung pong mga pamilihan po na yung mga imported, talaga pong nakakat off po at suspended po yung mga, yes, yung mga products. Sa amin po naman pong pagpapadala, napakahirap po ngayon kasi nagkaroon po ng very weak po yung aming... Napaka-weak po yung aming access namin sa mga payment online. Okay. Katulad po ng pangunahin namin dito, ang pagpapadala ay SpaceSend, Unistream, at Bank to Bank, at saka Western Union. So, alright, yun po ay pansamantala pong putol. A few days ago po, talaga pong may nakakapagpadala man po. Minsan, meron talagang wala akong connection.
Oo. Wala talaga. Ibig sabihin, parang minomonitor, ano, yung mga transaction ng pera, no? Parang ang mga internet nyo ba, napapagana nyo ang social media? Well, ngayon, nakakapag-zoom ka, no? But meron bang oras yan? Mamaya, mamamatay na. Mamaya, meron na naman. Paano? Parang minomonitor ang mga foreigner, no? Ang internet po dito ay napaka-weak. Nag-download lang po. Alam mo naman po ang mga Pilipino, maparaan yan. Para lang correct. Makakonexyon sa bawat isa sa Pilipino. Correct. Sa Pilipinas, so nag-download po kami ng pre-VPN. Okay. Na anytime na hindi dito naka-address sa Russia, kaya nakakapag-internet po kami. Pero pinapatay Siyempre. Po namin yun. O dinidisconnect namin. Kasi pag nalabas kami, mahirap naman po na all the time. Oh, yeah, na, naka-on yun. Sayang. Not unlimited. Opo, not unlimited po yung paggamit. Alright. Babayad ka na pag... Ang pamimili po ninyo, Ma'am Wonder, ang pamimili ninyo, ang mga grocery, wala bang panic buying? Hindi ba nauubusan ng stock? Parang may mga ganong report na lumalabas na tila baga eh, kasi wala na ho nakakapasok na imported na produkto sa inyo eh, tama? Opo. Oh. As of now po, ngayon po, pero wala pa naman po nangyayaring panic buying. Oo. Pero hindi natin po alam yung darating na correct. Araw kung magkakaroon ba. Pero dapat yung mga Pilipino natin dito eh, ready din po kami. Pero sanay na rin naman po kami sa Pinapay. I know. Kasama nyo ba pamilya nyo rin? Hindi, kayo lang. Ako lang po. At saka nandito po yung isa kong anak. Oo. Taga saan ba kayo sa Pilipinas? Quezon Province po. Ah, taga Quezon, Tagalog. Alright. Ngayon, medyo parang, alam mo naman ang sitwasyon, di ba? Sa Ukraine, ano? Medyo namomonitor nyo naman sa mga balita. May mga balita ba kayo napapanood dyan? May mga CNN, may mga balita? Meron naman po mga balita kasi nakakaano. Actually, meron po akong isang kakilala na nasa Ukraine. Natrap po siya sa underground ng yes. parang metro. Uh-oh. Pero ngayon, parang sabi nila napakahirap ng sitwasyon doon. Pero ngayon po, wala po akong balita sa kanya na sana ligtas siya. Yes. At sana itong war na ito ay magtapos na soon. Yung kaibigan mo, for sure, mahirap kontakin yun. Kasi kung train station underground, walang signal siguro, no? Di ba? Apo, wala po. Oo. Few days ago na nakapag-message pa, pero ngayon hindi na po nakapag-message. Ano siya, Pilipina, babae? Pilipina po, babae. Ah, okay. Sige, mamaya siguro papakuha ko yung number of the air, no? Para matingnan din natin, mag-monitor ka lang sa amin, malaman din natin. Mga Pilipino riyan sa Moscow. I mean, dati nakakapag-usap-usap kayo, ang day off nyo ba is Linggo? O wala? Mostly po Linggo. Tapos, okay naman po ang pamumuhay namin dito, yung mga Pilipino, Pilcom Community Organization po, nakakapag-usap po kami. Opo, meron po kami mga active na organization dito na very in touch sa mga kapwa members. Opo. Ang employer mo, Ruso? Iba-iba po yung employer ko kasi every day, iba-iba din yung, may Ruso, meron pong foreigner. Pero, yung pong iba kong mga kaibigan na kapag ang employer nila ay foreigner, nakapag mga diplomat, umalis na daw po ng Russia. Kaya ngayon, wala silang work as of now. Wow. Meron ka na bang mga kakilalang Pilipino? Pero ang passport mo, hawak mo? Apo, passport okay, good. Po, hawak po namin. Meron na bang mga Pilipino kang kakilala dyan sa Moscow na nagtangka or nagbabalak ng umalis or nakaalis na? Marami na po. During pandemic po kasi nagkaroon po tayo dito ng... yung gawa ng pandemic pa. Yung pong mga kababayan natin talaga pong gusto ng umuwi kasi nagkakaroon po ng pagkakasakit. Mm. Yung pong mga ibang kakilala ko, mga kaibigan namin about sa mga organization, may mga sakit po, gusto ng umuwi. Pero before po, hindi pa po sila mapauwi kasi kailangan pa ng mahabang proseso na repatriation. Marami na pong gustong umuwi kasi nahihirapan sila. Pero
sa ngayon po, may mga nagbabalak na talagang umuwi. Pero yung iba, ayaw naman, ayaw, katulad po, ayaw ko pang umuwi. Ayaw kasi pagdating ng Pilipinas, wala naman po kami. That's correct. Opo, wala naman pong trabaho. Trabaho na naghihintay dyan. Tapos, at my age, wala nang tatanggap. Yung sweldo mo naman is regular na ibibigay sa'yo? Regular naman po kasi every day naman po na na every pasok yun na lang po ang diferensya ng full time. Ang full time po monthly po sila, buo po yung sahod. Kami naman po is part timer, no work no pay. Pag wala po kaming pasok, wala kaming kita. Oh yeah, no work no pay. Well, at least ikaw hawak mo yung perang pinaghirapan mo for that day. Now your money is in the bank sa ATM, ganun ba, o hawak mo physical? Ngayon po ay nahawakan ko physical. Alright. Kasi nahirapan po kami magbangko-bangko. Maglabas ng pera sa bangko. Pero nakagamit naman po namin yung mga ATM namin dito. Nagkaroon lang po ng aberya, nagkaroon lang po ng konting panic ang ating mga kapwa Pilipino in the first and second days of war. Pero ngayon po, normal naman po. Yeah, normal. Yes, well, siguro, ikaw din, aminado, for the meantime, normal. But we will never know, hindi ba? Kung ano ang bukas, ano ang makalawa, ano ang isang linggo, hindi ba? We will never know. But you still can go out, wonder, makakalabas ka, punta ka ng grocery, punta kang tindahan, pwede yon, okay yon. Opo, pwede po yun. Napaka, wala po parang normal, parang wala. Normal, everyday life lang. Oo, parang wala lang. So ikaw, wala ka pang planong umuwi? Kung magkakaroon po talaga ng higpitan, bakit hindi po kami uuwi? Kasi yung kaligtasan din naman po namin na iniisip namin at saka yung pamilya namin. Pero as of now po, nakakapagtrabaho pa kami dito. At okay naman po, ligtas naman po kami. I will stay. Alright. May mga kaibigan kang nasa Ukraine. Sabi mo, isa yung nasa train station. May mga iba pa bang Pilipino ron na nandun pa? Ayon po sa balita, kasi nakibalita lang din ako. Ikaw. Meron ba daw pong iilan doon, pero yung isa po, nag-message po kasi sa group chat na sinabi niya yung kanyang situation. Yeah. Na nag-send sa unang video na nasa underground sila, tapos nagkwento siya na napakahirap ng situation doon. Correct. Yun na po, hindi na po namin na ano. Kung ano na siya, okay pa ba siya ngayon? Oo, sana naman. Ano? Well, wala pa naman napapabalita. Kahit manawari, wala sana mangyari na medyo pinupuntire yung mga train station, mga underground. Ano? Pero alam naman natin, yung mga power plant, yung mga TV station, medyo binanatan eh. So talagang ang layunin ni Putin is to cut the communications, to cut the power. Di ba? Alright. Ang hirap, no? Wala ka pang balak umuwi. So diyan, wala mga sundalong nagkalat. Normal ang buhay, ha? Hindi kayo, ano, walang... Yung mga rally-rally diyan na anti-war, may mga nagra-rally ba sa Moscow na pinagdadampot yata? Yung mga ayaw sa gera? Sa Moscow po, dito po, napakahigpit po ng polisiya sa ganyang mga rally. Hindi po ina-allow na magkaroon ng mga rally sa Kyrgyz. Opo. Pero nung last mga weeks ago, meron pong nangyaring rally sa St. Petersburg. At ang pagkakaalam ko po ay hinuli sila at kinuha. Yeah. Okay. So ikaw ngayon, nandiyan ka sa bahay ng pinagtatrabahuhan mo o nandiyan ka sa quarter mo? Nandito po ako sa flat ko po. Nasa flat mo? Sa boarding house. So you're po, paying... Sa boarding house. Ikaw ang nagbabayad ng boarding house mo, sarili mo, siyempre, no? Siyempre po. Yun nga po ang kaibahan ng part-timer. Amin po yung aming gastos ng everyday life. Oo. Tapos yung pong bayad sa bahay, amin po yun. Kaya yung sahod namin po, yung for example po, yung sahod po namin na i-convert ko sa peso, halimbawa po, 50,000 pesos. Ngayon, ang equivalent na lang po nun is 25,000. Kalahati. Tapos ibababas pa po namin. Opo. Ibabawas pa po namin dun yung aming rent sa bahay, pagkain ng araw, pamasahe.
Pero nakakaipon ka naman, Wander. Nakakaipon ka naman. Meron ka namang hawak na cash. Nakakaipon ka. Ngayon po, meron po akong hawak na cash kasi hindi naman po pwedeng magpawala. Tapos, katulad nga po yan, nagkaroon ng higpitan sa pagpapadala. So, hindi po ako makapagpadala sa Pilipinas. Right, right. Lalo na ako, meron akong mother na bedridden na kailangan talaga ng medicine supply. Mm-hmm. So, meron naman po ako nakapondo doon na hindi ko alam kung hanggang saan itong crisis na ito. Oo nga. Hindi ko rin alam kung saan kailan naaabot yung pera kung naka-ano doon. Oo. Bakit ka part-time? Undocumented ka? Karamihan po dito undocumented. All right. Anyway, siguro yung piece of advice sa Wander, yung pera mo, ilagay mo sa isang bag, yung mga passport mo, yung mga papeles mo, na laging nasa katawan mo. Dapat ganun, na laging nasa katawan mo. Kaya matulog ka, kahit naliligo ka siguro, ilagay mo sa banyo yon. Yun ang wag mong hihiwalay sa'yo. Passport and the money. Hindi ba? At saka yung mga dokumento para ano't ano man, wag naman sanang ipahintulot. Pag nagkatakbuhan, bit mo yon. Wala kang makakalimutan, di ba? Opo. Alright. So ikaw... Handa pa rin ang bawat Pilipino dito na anytime anong mangyari kinabukas, anong bukas, ready lahat po. Oo. Ang problema kasi, unang-una nga, yung pera, no? Hindi nyo maggalaw, hindi nyo mailabas. Pangalawa, may balita ka ba sa mga flights going out of Moscow? Mga commercial flights? May balita ka ba? I mean, you know, if in case you decide to go home, paano ang flight mo? Moscow to ano yan? Dubai? Tama ba? Maaari pong Moscow, Dubai, Moscow to Singapore, Moscow to Bangkok, or Moscow, Malaysia. Yung parting Asian po ang pagdadaanan. Pero kung yung pong cancel na po yung flight na Turkey's. Wala na yun. Yung basta't nasa area of... Opo, yun nasa area po ng war zone. Right. Ang problema dyan... Cancel na po yung lahat. So kung ikaw eh walang permanenteng trabaho, Wander, hindi mo na kailangan ng exit visa from the employer pag umalis ka. Tama ba? Yung pong exit visa, kinukuha po namin, may personal po kaming naghahanap ng agent na sinasabi exit visa. Yung pong isa, transit visa na pwede ka pang bumalik. Aharap ka sa court. Okay. Pwede ka pang bumalik anytime. Oh. Yung pong exit visa is parang self-deportation na nakaban ka na ng almost 5 years or 3 years. Na ganun ang mangyayari. Pwede pong, nagbibigay po ng assistant ang ating embassy sa mga ganong case na kung gusto mo na umuwi at wala ka ng balak bumalik dito sa Moscow, that's you need better to exit visa. Uh-huh. Mm-hmm. Tapos tutulungan naman po ang kung sino man po ang may gusto na iharap sila sa court for self-deportation. Uh-huh. Tapos naka-assist naman po sila. Alright. Ang ating consulate ba riyan ay nakikipag-ugnayan sa inyo? I mean, at any given time, pwede mo silang tawagan, pwede kanilang tawagan. May coordination ba kayo ng ating Philippine Consul, no? O embassy? Ano ba? Embassy pa. Embassy, may embassy tayo riyan. Oo, may embassy tayo riyan. Ano naman po sila, naka-in-touch naman po sa mga Filipino organization. Tapos, meron po naman kami dito meron po kami dito mga contact ng Telegram. That's right. Aside po ng FB. Meron po may mga another social media account na pwede namin makontakt na hindi nakaban dito. Alright. Okay. Yun nga lang po, nagkakaroon kami nung before pa po itong gera, may problema na po kami before dito dahil nga yung maraming nagkakasakit na hindi nakakauwi. Grabe. Tapos meron pa po ditong mga namatay na yun ang mabawian ng buhay na nagawa sa COVID na hanggang ngayon po ay naandito pa. So parang nakakaano din po na mabigat yung sugirani namin mga OFW dito. Lalong-lalo na po yung mga kamag-anak namin dyan sa Pilipinas, lalo na yung mga namatayan. So parang naandito kami ngayon sa masasabi natin na
yung iba na iba-iba naman pang-ugali ng tao. Yeah. Na nagkakaroon na po ng stress, yeah, and depression. Right. And, ano, paranoid. Napaparanoid na sila sa nangyayari sa atin. Kasi, hindi naman po nasasabing running, pero parang nagiging over-exaggerated na sa pangyayari dito sa amin. Na-overwhelm sa nangyayari dyan. Parang, ano ba ang bukas, no? Ano ba ang susunod na araw? Okay. So far, you're good. Very good. Sinabihan mo ba yung mga kamag-anak mo sa Quezon? I-interviewin ka? Sana, sinabihan mo. Hindi po, kasi bigla, kagabi lang. Paano kayong nagkakausap ng kamag-anak mo sa Quezon? Nag-zoom kayo? Hindi po, via Telegram po and WhatsApp. Ah, okay. WhatsApp po. Kasi napaka-weak po ng signal, internet. Eh, no? Talagang not unlimited po for the time. Yan bang signal na mahina? Yan ba'y dati pa o ngayon lang? Ngayon lang po. Oo, dahil may gera, syempre. Nililimit nila yung communication, syempre. Baka may makalusot na kalaban. Anyway, Wonder, I'm so happy. Okay kayo rin, mga Pilipino. Baka gusto mong manawagan sa mga kamag-anak mo sa Quezon. You tell them you're okay. Ikaw eh, malakas pa at nakain pa. At ibig sabihin eh, malayo sa gulo. Go ahead, Wonder. Akala ko apelido mo, Woman. Wonder Woman. Hindi po. Oh, Wonder Maria. Ang apelido mo, Maria? Ang apelido mo, Maria? Hindi po. Ah, hindi. Ano lang. Wala na po ang apelido po. Screen name, di ba? Opo. Oh. Sige, Wonder, manawagan ka. Manawagan ka sa mga kamag-anak mo. Hindi lang po sa mga kamag-anak ko. Ako'y nananawagan dyan sa mga kamag-anak na rin po ng aking kapwa, mga OFW dito sa Moscow. Praying po tayo na sana itong war na ito ay end soon at nang makausap na namin kayo ng normal kaya ng dati. At yung ating communication ay wala nang limit. At limited na po tayo sa pakikipag-usap. Patuloy lang po tayo magdasal. Huwag po kayong mag-alala. At kami naman po ay okay dito sa Moscow, Russia. Kailangan po nating lumaban everyday. Kaya, ano pa ba? Huwag po kaya. Tsaka keep praying po. Huwag po nating alisin yung pananalig sa Panginoon. Oo. Napakaraming mga nag-text dito. Wonder, si Angel Wings TV. Turis siguro, ingat lang po kayo dyan. Kung ganon, mabait ang government ng Russia kasi hindi sila mahigpit sa ganyan. Ingat, kabayan. Yan ang mga mensahe sa'yo ng ating mga texter, ha? Alright, ha? Kahit saan bansa, kahit magkagera, basta lumilikas, nangikitain, alright. Basta Pilipino. I'm sure tayo mga Pilipino talagang matibay. Mababait naman po. Mababait naman, wala namang problema rin. Mababait naman po ang mga Russian, wala po. Oh, actually, no? Napapakabait po ng mga Russian. Actually, yung pong mga, nagsasaktan kami sa balita na napaka-hate nila yung mga Russian people, pero... Mababait nga daw eh. Pero ang babait po nila, napaka-giver, napaka... Once na nagsabi kayo sa kanila, even my our employer, yung sympathy nila, mararamdaman mo yung concern. Yeah. Anyway, so okay dyan. Nakakapag-board ka pa kayo rin, ha? Pwede pa mag-board ka-board ka. Huh? Opo. Wala nga pag-board ka pa po kami. Ah, okay, good. Sige. Ano ang changer nyo? Ano? Lemon, di ba? O 7-Up, Sprite? Lemon lang po. Ayos. Juice lang po minsan. Alam mo, pag mga ganyang pagkakataon, Wonder, minsan kailangan natin ng konting unwind, eh, no? Konting relaxation, mag-chill. Talagang wala. Masisira ang ulo mo rin pag inisip mo yung nangyayari. Di ba? Opo. Meron niya po akong kakilala na ready na nag-iimpake na daw siya. Oh. Wala pa naman pong sasakyang aeroplano, kaya nagtatawa na lang po kami. Oh, Wonder, mag-ingat kayo dyan. May awa ang Diyos. Matatapos din yan. Basta ang importante, wala kang sakit, malakas ka, tigit sa lahat, may trabaho ka. At okay ang pamilya mo, nandiyan pa pala yung isang anak mo. Ilan ba ang anak mo? Dalawa po. Si Mister? Sa Pilipinas po yung isa. Si Mister? Wala na po. Separated po ako. Ah, okay. Sige. Wonder, mag-ingat ka rin.
We'll keep in touch. Siguro kausapin ka ng staff namin para makuha namin yung ibang number ng Pilipino, lalo na yung nasa Ukraine, ha? Wonder, ha? Salamat. Apo. At pwede kang maging reporter namin dyan. Pwede ka namin maging reporter dyan sa Moscow. Hindi ba? Oh. Okay? Salamat po. Salamat thank po. You, po, thank you. Thank you. Si Wonder from Moscow, Russia. Thank you, Wonder, Maria. Inalay natin kay Wonder. From Russia with love. Bahagi po ng palatuntunan ito, balikan po natin na ang nakaraan. Kamakailan lang, banta pa lamang ang ginagawa ni Vladimir Putin-demic. Subalit sa mga sumandaling ito'y tinupad niya ang kanyang hangaring lusubin ang bansang Ukraine. Ito po ang dulang pinamagatang Wow, Putin, ha? Ako si Vic De Leon Lima. I'll be right back. Servisong Lubos sa 8-8-2 TWIZ. Servisong Lubos sa 8-8-2. Sinasabi ho sa report na umaabot ho sa kabuuang 6,297 na mga bagong kaso ng COVID-19 ang naitala po ng Department of Health. Ito po'y hindi sa isang araw, ito po'y sa loob ng 7 araw. From March 1 to March 7, 6,297. So ano yan? Averaging 800 siguro. Diba? 800 something. So, ang kagandahan po rito, hindi po dumidikit ng 1,000. Ha? Which is a good sign, ha? For 7 consecutive days, na-maintain natin yung 800. Kabuang itong inilabas kasunod ng paglipat ng Department of Health kahapon sa weekly bulletin. So, asahan nyo ngayon, yung mga tumatanggap ng mga bulletin from the Department of Health, yung the usual na araw-araw na number ng COVID cases, hindi na ho ganun. So if this came out yesterday, siguro magbilang tayo ulit ng another 7 days bago natin malaman yung average, hindi ba? Ayan o, 800, 900. Sa nasabing tala, 899 ang daily average ng kaso na mababa ng 30% sa naitala noong buwan ng Pebrero na 22 to 28. Very good, very good. Ha? Mababa ng 30% from the 22-28 figure. Yan po ang magandang balita yan. Number 2, ito pa isang magandang balita from Okta Research. Posibleng bumaba pa sa 300 sa katapusan ng Marso ay maitatalang bagong nahawa sa COVID-19 sa Pilipinas. Naku eh, kaganda nung pangyayaring iyon. Pero, well, ako, iniisip ko, 300 pa rin yan, no? 300 buhay pa rin yan. Kapareho itong datos bago pa kumalat ang Omicron variant sa bansa na naganap sa pagpasok ng taong 2022. Because there was a time, kung hindi ako nagkakamali, 200 something, si Willie Revilla may pa nag-ano nun eh, ang nagbalita nun eh, 164. If I'm not mistaken. Nakitaan ang patuloy na pagbaba ng mga kaso, particular na sa mga lugar na nasa alert level 1. Kabilang na po ang Metro Manila. So that is a very good news. Pero, ayun na tayo, Weller, sa pero. Alam mo naman ang pero. Asawa ni Pera, di ba? Pero, sa kabila ng gumagandang datos, patuloy ang paalala. Aba, hindi lang po dapat ng Okta Research ang magpaalala po nito. Dapat tayo rin hong mismo sa ating mga sarili. Unang-una, paalalahanan po natin ang ating sarili. Paalalahanan po natin ang ating kapwa, ang ating pamilya. Na sumunod sa minimum health protocols at higit sa lahat, magpabakuna, magpabooster. Palagay ko naman, by this time, madami-dami na yan. I don't know kung ano na ang development dun sa 63 million. Kung umabot na to ng 70. Diba? Kailan ba nagbakunahan day? Kahapon ba yung umpisa noon? Yung house to house pa. Diba?
So ito ho'y magagawa. Kanina may binabasa akong item eh. Nakalimutan ko season. Season. Season yung columnist. I forgot the name. Mahanapin ko, no? Hindi si Jera eh. Hindi, magaling din ano yun, columnist, si Jera Season. Pero siya ho'y naniniwala na ang pagbabaho ng COVID-19 eh nakasalalay sa ating pong discarding mga Pinoy. Ha? Sa ating pong discarding mamamayan. Na sana ho eh huwag tayong ano. Oy, by the way, ha? Birthday today ni ano, ha? Get well soon, Prince Idol, Sonny Jaworski. Birthday niya ngayon, ito, sa Abante, oh. Birthday ni Senador Sonny Jaworski, Robert Sonny Jaworski. I was trying to get the number of Dudut, para I think may sakit, eh, no? Pero sana ho, eh, he will get well soon. Si, Coach, Robert Sonny Jaworski, the Big J, the legend. Hindi siya kasama dun sa ano, no? Sa mga selyo na nilabas ng post office. Simon Fernandez, oh yeah, he deserves it. Pero di ba, dapat si Big J. Di ba? Maligayang karawan, idol. Coach Robert Sonny Jaworski. Alam mo ba nung araw, winner? Nung ako'y nagbabasketball pa, lahat halos ng jersey ko, number 7. Idol ko yan, matagal na. Sino ho nakapanood? I have the privilege to watch, ha? Yung mga early professional league, yung Mika, when he was still playing for Meralco, di ba? Mika, nakita ko pa sa TV, nung nagkakaso sila ni Big Boy Reynoso, regarding the referee, di ba, yung pinegol nila eh. Well, no, ano na yun, water under the bridge na yun, pero I was able to see Mika, Manila Inter-Commercial Athletic Association, Meralco, Mariwasa, Iko, ano pa ba, Utibo, yan ang mga team nung araw. Eto mga UTEC 7-Up, bago na to eh. Bago na to, tama po ba ako? Meralco, number 7 Jaworski, number 4, I think Salonga, ang pangalan ng player nilang number 4. Number 5, number 6 Jimmy Mariano, number 7 Jaworski, number 8 Arnaiz. Number 9, Orly Bauzon. Number 10, Arasas. Number 11, ang Meralco. Hindi ko na alam yung number 11. Number 16, si Gene Lucindo. Number 16, si Gene Lucindo. Ang import nila nung araw, I remember meron silang isang import, si Presley. Si Presley. Ang import ng Crispa, si Tom Cowart, tsaka si Scranton. Oh, kita mo na. Ha? Wala sa lolo ko yan. Si Tom Cowart, tsaka I think Bill Scranton. Si Cyrus Man, bago na yun eh. Sila Billy Ray Bates, bago na yun. Crispa Redmanizer. Number 4, Epoy Alcantara. Number 5, Rudolph Kutch. Number 6, Number 7, Soriano. Number 8, Danny Florencio. Number 9, Johnny Revilla. Number 10, Jun Papa. Number 11, Adornado. Number 12, Celis. Ne, 17 si Celis eh. Number 14, Abarrientos. Number 17, 18, 19, si Ray Franco. Ayan, ang mga player ng, di ba? Mika nung araw, di ba? Mariwasa, sina Jake Rojas, sina Figuracion, sina Nadurata, yan ang mga player ng ano ng Mariwasa nung araw. So naging idol ko si Jaworski, number 7 lagi. I mean, you know, usapan lang 'to para hindi ba makahinga-hinga tayo sa konting mabibigat na balita. Yan ho. Happy birthday, happy birthday kay Coach Sonny Jaworski, my idol. At get well soon, please, coach, get well soon. 'Di ba, batang-bata eh, kagaling na senador. Hindi ba? Mukhang nakikinig si Noli Ayala, si Commissioner. Hindi ba? Hindi nakikinig eh. Tama ba? Ayun, oo. Ayan. Alright, anyway, tuloy-tuloy ho tayo. As I was saying kanina, yung isang column na nabasa ko kanina, ang ikatatagumpay po ng patuloy na pagbaba ng bilang ng mga COVID cases
ay tayo ho, walang dilit iba kundi tayo ho mga Pilipino. Tayo ho ang makakapagpababa niyan. How? Ito ho'y sa pamamagitan ng self-regulation ng disiplina. Ha? Huwag pa rin ho tayo magpakakampante. Meron pa rin hong pandemic. Meron po tayong COVID-19 pandemic. Meron tayong Russia putendemic. Oh, yun ang mga sakit ng ulo natin ngayon. So tayo ho'y mag-ingat at huwag ho tayong magkakapakakampante dahil talagang medyo fragile pa ho ang sitwasyon. Ha? Medyo ano pa rin ho ang sitwasyon na very, how do you say that? Very fluid. Anything can happen. And not to mention, ito ho mga nalalapit na mga kampanya-kampanya. Yan po ang isa sa pinangangambahan ng ating pong mga kinaukulan. Hindi ba? Yan ho ang pinangangambahan ng ating mga otoridad na sana ho nagkakamali tayo. Ha? So yan ho mga kampanya-kampanyang yan, I don't know what they will do. Pero wala eh, mahirap kontrolin ng tao eh. Di ba? Alamin muna natin, Ronda Provincia! Ronda Provincia! Report! Unahin muna natin ang naga si Melvin Machado. Melvin! Tambay lang, Mar ulit eh ha. Noy! Sayin ka, Noy! Noy, nasa naga. Dahil yo, nasa alert level 1 na ang lungsod ng naga, dansa na rin ang mga tao sa mga pasyalan, kainan at mga gimikan gaya ng inuman. Naku dahil po. May inuman, may yo, nalalating. Yo. Dahil may nalalating, may rambulang nangyayari. At upang hindi na lumakang sitwasyon, maglalasa gumano ng dagdag na patrolya ang Naga City Police Office sa mga matataong lugar. Papaigting na rin ang uplan Higpit Bakal sa mga video kibar. Hiwalay pa ito sa paglatag ng COMELEC checkpoint upang maipasunod ang COMELEC gun ban. Itong linggo, ilang kabataan ang nagrambulan sa isang plaza at bugbugan blusamaan ang nareport sa isang inuman sa lungsod dahil sa PNP. Tututukan na nila araw at gabi. Mula sa Naga City sa Bicolandia, Melvin Machado, nagulat sa impilang may todong lakas, TWIZ. Yung mga nagrambula na yun na nakainom, pagharapin mo kinabukasan na puro normal, wala mag-aaway doon. Hindi alam yung mga ginawa nila the day before. Hindi ba? Alam nyo, yan ang sinasabi ko. Sa tiyan po nilalagay ang alak, hindi ho sa ulo. Hindi ba? Pag sa ulo nyo ho nilagay yan, talagang yan ho. Eh, buti kung man-to-man combat lang, suntukan-suntukan, eh yung iba yan eh, sisikwating ka. Yung iba dyan may dalang baril, eh walang ganun. Di ba? Eh, wala akong masamang uminom, pero drink moderately. Ilagay sa tiyan. Huwag sa, yung iba kasi makaamoy lang ng tansya ng beer, lasing na eh. Matapang na eh. Di ba? May mga ganun eh. Ay nako, ingat-ingat po. Ingat-ingat po tayo. Ha? Alert level 1, but still, meron pa rin hong pandemic. Yan ho ang, suma total diyan. Kaya, ala eh, buti pa rin sa Batangas eh, pag nagbarik eh, walang problema. Ano ka kabayan? Ano ka lagay diyan? Yes, kabayan Vic, okay naman ang Batangas at dito nga ay makikita natin dito sa sitwasyon sa Batangas ay marami na rin mga normal na rin, marami na rin tayo nakikita ng mga ilang paaralan na nagbubukas unti-unti, mga batang nagsisipasukan na at yun nga sabi nga ni Melvin, medyo nakikita natin na parang ang mga tao nakakalimot na parang nakakalimot na ng mamasyal. Alam mo, sabi ko nga, Mar, wag nating i-consider na ang alert level 1, wala yan, sinasabi lang ng gobyerno yan para maging limited pa rin ang pagkilos natin. Pero wala na yan, pwede na tayong hindi mag-mask. Eh, wag niyong ilagay sa sarili ninyo ang pagdedesisyon. Nandiyan pa rin mga kinaukulan, meron pa rin hong pandemya, di ba? Tama, kasama ko, Bico. Yun sana ang laging, sa mga ating mga kapulisan ay handang-handa naman ipatupad pa rin at laging andyan sila para magsaway sa ating mga kababayan. Samantala, iwanan muna natin kasamang Vic itong lalawigan ng Batangas. Dito sa Cavite, sinimulan rin ng Cavite Election Office itong pagsanay ng mga guro sa pampublikong paaralan na magsisilbing miyembro ng Electoral Board para sa pambansa at lokal na halalan, kasamang Vic. Ang mga guro na magsisilbing Electoral Board, chairs at clerk ay sumailalim na sila dito nga sa pagsanay sa paghawak ng smartmatic machine simula Marso 3. Simula na yan sa mga sa Whitewoods Convention and Leisure Hotel
dito nga Santa Rosa, Tagaytay City Road. Sarap. Pinangunahan niya na kasama ang ni Attorney Patrick Inahe, Provincial Election Supervisor Designate ng COMELEC ng Cavite. Mm. Ang isang serye ng pagsanay para sa mga technician at guro sa paggamit nga kasama ang biglitong nga vote counting machines, no? Bilang paghanda dito nga sa halalang darating. Alright. Sabi niya, the training is for familiarization, troubleshooting, and how to operate the machine. Mm-hmm. Yan ang payag ni Joanne Emmy. Yan yung municipal election officer ng Rosario sa isang interview sa kanya. At dito naman sa Batangas, maayos naman ang Taal, bagyang umusok lamang at habang tumatanghali o... Mainit na. Oo, mainit na. At... Namimiss ko na yung mga ano dyan, yung mga swimming pool dyan, sa Lian. Ay, naku. Ayo. Ay. Kumuha mo dito sa Matas Bagahoy, kasama ang big, masarap maligo dito, tanaw mo ang Taal. Ay, oo nga, ayaw mo. One of these days, bigla kitang itetext, on the way na kami ni Winner dyan. At maihanda yung malipoto, naiihaw niya, ano, malipoto. Oy, tapos kung may, magpapagata si Marolite ng tilapia, magpapagata ka ng tilapia. Oh, di ba? Sige, kasama ang Biko. Walang problema. Pagka tilapia lamang, tayo madali makakuha ng tilapia. Oh, okay. Yung malipoto, panapanahon ito. I know. Sa ating mga kaibigan, baka tayo makadali ng malipoto. Ay, nakupa. So, yan yung sitwasyon, ha, kasama ang Biko. Dito sa lalawigan ng Batangas. At ito si Marlite Gulat para sa pilang may tulong nakas. Dito pali yung IC. Thank you, Marlite! 10:53 in the morning. Make it 10:54. Araw ho tayo ngayon ng Tuesday, March 8, 2022. Ito hong local government ng Quezon City. May programa para sa mga nasasagip, yung mga nare-rescue na mga aspin. Ano yun? Tama ba? Asong kalye. Askal, di ba? Hindi, aspin raw to eh. Ano ba yung aspin? Asong... Nakalimutan ko yung pin. Ha? Asong Pinoy! Paano tumahol ang asong Pinoy? Taul! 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 Ganun ba yun? Ano ba? Kasalukuyang sumasa ilalim... Uy, maganda to ah. In fairness, maganda tong programang ito. Kasalukuyang sumasa ilalim... Sa basic obedience training ng Quezon City Veterinary Department, ang mga nasabing aso at pagkatapos naman ito, ay sasa ilalim ang mga ito sa ikalawang pagsasanay ng Quezon City Police District. Gagawin silang mga bomb sniffing dog. Ayos. Layo ng naturang programa ng lungsod na maging katuwang ang mga aso laban sa krimen. Very good. I salute the LGU of Quezon City. Panoorin ninyo sa YouTube or sa, I think it's Travel Channel, si Cesar Milan. Ang pangalan niya, Cesar Milan. Parang nagtitrain siya ng mga aso, ang galing. Yung mga asong wild sa bahay, pupuntahan niya. Sabi niya, I don't train dogs, I train the owners. Kung paano mapapaamo yung aso, ang galing. Cesar Milan is the name. Panoorin po ninyo, ang ganda. Palagi kong pinapanood yun. Taga LA siya, I think. Meron siyang parang dog clinic or dog farm sa LA. Nandun yung mga aso. Gumagala, tinitraining niya. Pag sinabi niyang sit, and you know. Pag yung ibang aso kasi, pag may nakitang isang aso, magwawala eh, di ba? Napapawala niya yun. Yung kahit may masalubong, walang tatahol, hindi pa. Ang galing. Si Cesar Milan is the name. Siguro gawin nating ano yun. Sa pag-training ng Quezon City Police, mag-ipong kayo ng video nun, ipalabas ninyo during the training. Doon sa mga hahawak sa aso. Hindi doon sa aso. Hindi maintindihan ng aso yun eh. Di ba? Maganda ho yun. Malaking tool. And I'm sure marami tayong magagaling na dog trainer dito sa ano, sa Pilipinas. Para mapakinabangan po yung mga asong yan. Sa amin nga, yung ano eh, yung aso namin, ni yung girlfriend ko, si Kobe. Mahal, pinaoperahan namin sa ano? Sa likod, oh. Mahal. Hindi makaano eh. Hindi regular yung ano niya eh. Anyway, si Kobe pangalan niya, Pomeranian. Yung isang aso naman sa lugar namin, aso ng pinsang ko, ang pangalan, Mengay. Asong ano yun? Asong Pinoy. Pero malinis yun. Lahat, kompleto clinic nun. Kompleto veterinary nun. Sabi ko, alagaan yun. Tuwing gabi, tataka sa pinsang ko, si Mengay. Alam mo kung bakit? Kasi itatali na siya. Garahe ka na. Nagtatago na si Mengay. Kasama yung mga nagiinuman dun.
Ayun, oh, yun, mga gano'n. Minsan nakakatuwa ako. Alam nyo, to be honest, nung araw, ako'y takot, ayoko ng aso eh. But you know, nung nagkaroon kami ng ito, itong Pomeranian, aba, minsan, nakakatanggal po ng stress. Nakakatanggal ng stress. Kakausapin mo. Kahit hindi sumasagot, syempre, matakot ka pag sumagot yung aso. Hindi ba? Kakausapin mo, uupo ang kasaharap mo. Nakakatanggal ng pagod. Maganda rin, maganda rin. Hindi ba? Eh, wag lang mo yung papakita doon sa ano. Baka maging adobo yan. Wag. Bawal yun. Pero may lugar dito sa Pilipinas, di ba? Alam mo naman kung saan yun eh. Gin, tsaka ano, di ba? Pero bawal yun. Wag. We do not encourage that. Wag ninyong gagawin yun. Ha? Mahalin po natin yan. It's a man's best friend. Hindi ba? ganun ba? Whisperer din pala si, ano? Si Sue Fox? Hindi whisperer yan. Trouble yan eh. Hindi ba? Yun. Mahalin mo natin. Anyway, kidding aside, medyo nag-light-light lang tayo dahil, di ba? Gera, pandemic, and everything that's happening around. Ay, nako. Tayo ho'y siguro shape up. I mean, you know, alagaan po natin itong nangyayari ngayon sa, in terms of COVID. Ilang araw na, ilang linggo na eh. Hindi ba? At ang palagi nga po sinasabi ng OCTA, come end of March, baka makakita ho tayo ng mga 300, 200 figure. Napakaganda ho nun. Napakagandang tanawin ho nun. Napakagandang balita ho nun. So, tayo lang ho, walang dilit iba, kundi tayo ho, ating mga sarili, ang makakapag-maintain yan, yung mababang bilang na yan. And at the end of the day siguro, magawa na natin, ma-flatten yung curve. No more. Hindi ba? Huwag ho tayong magpabaya. There is still the pandemic. There is still alert level 1. Ibig sabihin, nandiyan pa ho yan. Sa paligid. Mag-ingat po tayo. Sumunod sa mga patakaran. Sumunod ho sa mga inuutos ng mga eksperto. Ako po si Vic De Leon Lima. I will see you tomorrow. Higit sa lahat, manalangin po tayo. Servisong lubos sa 8-8-2.